guys! Welcome back to my channel. So if you're new, don't forget to So for this video, mag-unbox tayo ng isang robotic vacuum cleaner. Actually, nag-purchase ako nito para kahit may ginagawa ka, like nasa kusina ka, pwede mo na lang siyang i-on and meron nang mag-vacuum sa floor mo. Check natin yung features niya sa mismong box lang muna. So, sabi dito, noise reduction. So, for sure, hindi siguro ganun kalakas yung ingay niya compare sa mga normal na vacuum na meron tayo sa bahay. Next, may long brush daw siya. And USB charging, 90 minutes siguro yung span mismo nung robotic vacuum cleaner kasi hindi ko pa rin naman siya na-try. Sabay-sabay tayo mag-try later. So, open na natin yung box. Sabay-sabay natin i-check kung ano yung laman niya. So, tsaka kung ano kasama. So, here, eto na yung USB niya. USB. And then, may cloth din na kasama. Plus, little screw. Let's see. Tapos, meron na rin siyang instructions or yung manual. And then, chaning! Ito na ang ating robotic vacuum cleaner. So, hindi siya matagal, guys. Ayan. Very handy siya. Hindi mabigat. Hindi rin naman siya super lightweight. So, kung makikita nyo, ito yung mga brush niya sa ilalim. And then, may gulong talaga siya. Tapos, ito yung suction. Meron din siyang handle here. And, power on button. Ayun na. Diba? Napindot ko agad. Magkapindot ko, gumana agad siya, guys. So, patayin muna natin. Sa taas nung on and off button, nandun yung USB socket or yung pang-plug ng USB. And then, check natin kung ano to. Yeah, lever na to. So, matigas siya, guys. Kailangan natin. Ayun. Ay. So, natatanggal. And then, dito mapupunta yung, nice. Dito mapupunta yung mga dust na makukuha. So, meron ditong pull out the dust box board. Dito siguro nalalagay yung mga dumi na nakukuha ng robotic vacuum cleaner. Tanggalin natin. Okay. So, ito yung compartment niya. Balik na natin para i-try natin yung function niya and kung gaano talaga kadaming makukuha. Few moments later. Yan, after natin i-try, tignan na natin kung gaano kadaming dust or buhok ang nakuha. Ang tigas na talaga, guys. Yan. Tignan natin, open, and let's see. Mukhang maalikabok na siya kaagad. Okay, labas pa lang makikita nyo na may, ayan na, lumipad na yung ibang dust. So, marami talagang nakuha ng mga hair and dust. So, and then here pa, meron pa. So, lumilipad yung dust, kaya careful kayo pag open niya. Okay, so after nyan, for me, yung price ng robotic vacuum cleaner natin sa usage niya is okay naman, worth it naman. Kasi, nabili ko tong robotic vacuum cleaner na to sa Lazada. Flash sale ko siya nakuha. Kaya, nabili ko siya for around 1,500 to 1,600 pesos lang. And, para sa mga katulad kong moms na may small baby, o pumalito ko ng aking baby, 4-month-old baby, okay siya. Helpful naman tong robotic vacuum cleaner. Kasi kahit papano,
yung mga maliliit na dust and mga hair is nakukuha naman ng ating robotic vacuum cleaner. For the price na 1.5 to 1.6, at least meron nang tutulong sa'yo. Yes, tutulong sa'yo na maglinis kahit papano ng kitchen nyo or ng room. Kaya for me, for the price, okay naman. Siguro bibigyan ko siya ng 4 stars. Thank you for watching!